Police Report. Nabiktima po ng hold-up ang mag-live-in partner habang binabaybay ang kahabaan ng Barangay Bulingit, San Carlos City, Pangasinan noong Lunes ng gabi, Marso 23. Ayon sa investigasyon ng San Carlos City Police Station, sakay ng motorsiklo ang mga biktima na kinilalang isang 37 anyos na lalaki at 38 anyos na babae nang harangin umano sila ng dalawang lalaking may dalang itaka. Inablot sa mga biktima ang isang kahon na may 13 pakete ng sigarilyo at perang nagkakahalaga ng 2,000 pesos bago tumakas sakay ng tricycle na walang plaka. Agad naman nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga pulisya na nagresulta sa pagkakaaresto ng dalawang lalaking sospek na may edad 30 at 25 at kapwa-residente ng Pangasinan. Positibo rin kinilala ng mga biktima ang mga nasabing sospek bilang responsable sa naganap na pang-hold-up. Na-recover din ang mga ninakaw na gamit kabilang ang itak na ginamit sa krimen. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng San Carlos City Police Station ng mga sospek at sasampahan ng kasong robbery. IFM News. IFM News. IFM News.